Si Alan Peter Cayetano gisaway nila nganong nagsigi kuno og Facebook. Nganong sigig Facebook Live. So mitubag sad si Alan Peter Cayetano mahigala labot ana. Kanang mao mga pamasangil ato kunong paminawon ang tubag ni Alan Peter Cayetano kasama nga names. Kung naon sang kalakihan ni mahigala kay karong panahon na magod nauson mga ng Facebook. So ang mga nanaway mga higala lahi po siguro ang ilang kinini ang gusto nga mahitabo. Pero alang kang Peter Cayetano, hunahuna niya mga kagalaan, dito sa kauluhan magod ang mga sakop sa media dito, kaniadto, mani kalainan, kaniadto, doon naman mga higalay, ang mga sakop sa media mo, tanaw, kinsa ang interviewon, kinsa dili. Pero sa pagkakaroon mga higala, kini mga senador, kung interviewon ka, imbitaron ka sa media, makasulti ka, o di ka imbitaron, di ka kasulti, pero karoon na naman ko tayo mga Facebook accounts na. So, ikaw ni magbuot ka nun sa akamog live. So, ganit Alan Peter Cayetano, nag-live siya. Pero doon ay nakasaway niya. Pero yung tubag sa siya mahigala. Ito paminaw niyang explanation, be. Niining iyang tubag, mga kaigalan. Sige ko no, Nems. Ba't kayo galit na galit pag nagpe-Facebook ako? Ang hilig niyo rin mag-Facebook. So, sasabihin niyo, hindi, kasi mas maraming nanonood kay Alan Cayetano kasi nagsasabi ako ng totoo. Lang ang tanong ko sa mga pamilya ko sa Facebook, bakit si Senator Lacson at yung Senator Raffy Tulfo, Senator Erwin Tulfo, naggumagamit din naman sila ng Facebook na tignan nyo nga sa Senate, bawat salita, tumingin lang ng ganun, gumanon, may sumusunod sa kanila di ba? O tapos, makikita mo, pati kay Senator Lacson, yung angal ni Senator Marcoleta, pati sa CA, kahit anong committee, ini-edit, pinapaganda yung itsura, di ba? Yung sa NBI, hindi ko alam, totoo ba yun yung talagang nag-ayos, nung hearing, or everyone is aware that it's not only mainstream, meron din social media. Ba't kayo galit na galit pag nagpe-Facebook ako? Ang hilig nyo rin mag-Facebook. So sasabihin nyo, hindi, kasi mas maraming nanonood kay Alan Cayetano kasi nagsasabi ako ng totoo. Hindi naman parating mas maraming nanonood sa akin. Bakit last year ba? Mas maraming nanonood sa iyo. Raffy at Erwin Tulfo. Problema, nabuko kayo na may tinatago kayo. Di ba? O kung hindi lang sa sarili, para pati din sa Malacanang. So, walang perpekto sa atin. But it's time for real change. So, yun ang hinihingi ko mga kababayan. Huwag po tayong susuko. Huwag po tayong manghihina. Tao din naman po ako. So, I spent the day yesterday, sabi ng asawa ko, pwede kang kumain ng sisig ngayong gabi. Kasi nga, mataas kolesterol ko Pero sabi niya, para namang matuwa ka ng konti. Tapos sinama niya yung barkada namin na medyo magaling sa akin ng konti yon, pero ka-level ko na mag-chess, so at least hindi ako talo parate. Tapos, I spent the day reflecting. Tinext ko mga kasamahan ko as a group, individually, na kailangan ito ang sitwasyon, ituloy ang laban. I thank them. Humingi din ako ng kapatawaran sa pagkukulang ko. Sabi ko, pasensya na kayo, hindi rin ako perfecto, tao din. May pagkukulang din ako sa inyo. So sa ating mga kababayan, kung may pagkukulang din ako sa inyo, hindi lang bilang Senate President, hindi lang bilang ordinary senator, even in how I articulate these issues, pagpasensyahan nyo. But like you, let's all do our best. Let's not lose hope. And let's keep praying. No? I still believe there will be people who will be switching sides. Sabihin nyo, sir, pakonti ng pakonti tayo. Sir, iba talaga yung may pera, may kapangyarihan. Hindi po. The moment you lose hope, that's the moment. Kasi may spiritual warfare dito. No? Sabi sa Bible, meron pong principalities, authorities, spirits. Isang spirit doon yung lying tongue. Yung bumubulong, talo na kayo, wala na kayong magagawa. Total, sila kumita ka na rin. Di ba? Huwag po tayong makikinig doon. Doon po tayo sa tama. Let us build this nation we love. And let us serve the God we love. God bless you. But, kuyawan ng message si Cayetano, Megala, correct sabayan ng iya day. Correct sabayan. Nganong masuko mo mag-Facebook si Cayetano, nga total ka mo nag-Facebook naman sa... Si Lacson, mga higala bitaw, naman niya mga post sa Facebook. Sige man post po sa Facebook. Unya, si Raffy Tulfo, si Erwin Tulfo, nagamit man mahigalag Facebook. Kaya karong panahon na lagi. That can to be very honest na sad mahigala. Ni anatas panahon digital na ba? Digital naman tagod. Ako bitaw to be very honest mga higala. Kaya to, radio raman yun mi.
radyo naman yun. Unya karon nauso naman ng internet, nauso naman ng na YouTube, di ay Facebook. Ako tinulay lang sa akong kabahin ha. Napugos na ko karon og adapt na gyud ani kay dili ta mo adapt, mabiyaan ta sa uso. Ha? So, ngano man day tuod? Sakto ning kay Kitano, ngano man day mag Facebook si Kitano? Basta importante lang ako, suya day mo mas daghan tan-aw sa iyang Facebook. Kanagod may kala, number 1 ko na kanang mo, ang mga tao mo tan-aw sa imong Facebook page, sa imong live karon o sa imong program karon o doon na kay mga kuan na tungod kay mga tao, labi na kung mga tao mo di man mga bugo god. Ang mga Pilipino dili bugo eh. Bisa pag unsaon pa na karon og matik-matik na diha. Kasabot ang mga tao eh. So karon og mag-live Facebook si Alan Peter Cayetano mas daghan sa mo tan-aw kuno sa mag-live Facebook Lacson unsa may kasuko. Kini si Alan Peter Cayetano naa sa iyang Facebook account. Kinsa man kuno way Facebook account sa mga senador? Naa naman tanan day. Ang tanan senador naa. Yes, Alan Peter Cayetano ni sultis kamatuoran, di daghay mo tan-aw sa iyang Facebook page. Kay kanang mag-atik-atik kag sulti diha nga tabon-tabon na kanang mga tao di na sabot mo analyze mga tao eh. Kay ba mga tao asa man ka? Pare ba tong Blue Ribbon Committee hearing sa gipasiugdahan ni Pia Cayetano o ni Marcolita? Wa to ikiri mahigala sa Senate digital team. Pero pila may nananaw? 100,000 kapin live. Wa pay labot sa di live ha? Sa live pa lang. Unya katong ila ni Win Gatchalian nga grupo, gi-carry gyud sa digital team sa Senate. Why problema signal? Ang signal ligon kayo. Katong ilang Pia, ang signal to susga, purot-purot oy. Hasta to mahigalang kang Amy Marcos ang live ni Peter, purot-purot ang signal pero daghan na. Pero yung ila mahigalang nga saktong signal ligon, pila yung tanaw 6,000 ra. Ngano man kana naging musulti kas kamatuoran, daghan ang mga tao nga mo tan-aw nimo, mo maminaw sa programa. Mabitaw kaya kita sa DWHPO, sulti tas kamatuoran. Nanminaw mo nako, ni follow mo sa itong Facebook page, ni follow mo sa YouTube, naminaw mo sa DWHP kay nahibaw mo nga si Rufil Banyok nagsulti kamatuoran. O kana, tanaw, proud mo sa tari kay unsa nagsulti tas kamatuoran, hasta mga trolls ko naminaw nako. Di ganahan yung paminaw, kaya sagod ang mga, o na ba kay giasayan nga trolls dito sa akong programa, pero sige lang, napunan ma akong followers.